Hi guys, welcome ulit sa aking YouTube channel. This is JIHNSKIE, SOGUILON. Sa mga hindi pa pala nakapag-subscribe sa YouTube channel, please do search my name, JIHNSKIE SOGUILON Vlogs, and click the bell button and click subscribe. And thank you so much sa mga subscribe, and thank you so much and have a nice day. Flex ko lang po kayong this day, ang climate dito sa amin, maulan na medyo mainit. Hindi natin maintindihan, ngunit notice and watch, and itutur ko kayo kung ano dito ang nangyaring climate change na umuulan na, umiinit. And don't forget to subscribe my YouTube channel, JIHNSKIE SOGUILON Vlogs. Hi guys, welcome to my YouTube channel. This is JIHNSKIE SOGUILON Vlogs. And this time guys, medyo maulan dito na medyo mainit dito sa aming area ngayon. Ngayon ko lang po na-notice na kakaiba ang panahon. Mainit siya, but mayroon siyang ulan. Kung makikita nyo guys, masyadong makapal, mainit siya, then meron siyang ulan. Yan. Kakaiba din diri sa amo, fertig, ga ulan, ga init.